So ayun na nga mga kaboom, kagaya nga ng sinabi ko sa video title natin is nabudol tayo ng data blitz. Ito yung mga paper bag niya, no? So hindi sponsored yung video na to, kaya data blitz, baka naman. So alam ko mga kaboom, so hindi Android related yung video natin ngayon, pero dahil bumili tayo sa data blitz, naisipan ko na gawa na lang din to ng video. So unahin na natin tong mouse and yung keyboard, then in next natin yung gamer. So partner to actually, so Techware Pulse Elite and Techware B68 Plus. So ito yung nagustuhan ko. So anyway, try na natin i-unbox muna itong mouse. So ayun na nga, unahin na natin itong mouse. So yung Pulse Elite ng Techware. So hindi ako expert dito sa mga gaming mouse and sa mga gaming keyboard kasi Android content tayo. Diba? So unbox na lang natin agad. And pag open natin sa loob, nandito yung kanyang USB Type-C cord. Nandito yung kanyang mga peripherals, yung dongle, and yung kanyang mga mod. So ito yung dongle natin from Type-C to Type-A. USB dongle, yan. Tapos, nandito na rin yung kanyang mga mod na pwede nating ikabit sa mouse. So pag open natin dito, makikita na agad natin yung kanyang mouse. So nandito na agad yung kanyang mouse. Okay, so yan yung click natin para marinig nyo. So ayan. So actually first wireless mouse natin to and yung kanyang honeycomb na shell. Okay, so ayan. Sama na rin dito yung mga, di ko alam kung anong tawag dito. Basta ang alam ko is pampalit siya dito in case na mapudpud na yung mga to. So try nating palitan to ng honeycomb shell. So ayan. So next natin tong Techware B68 Plus keyboard. So yung pinili kong switch is red switch. So wala akong masyadong alam pa sa mga ganito. Pero pag natutunan natin, malay mo, gumawa tayo ng mga mod keyboard and pag giveaway natin. Okay, so ito yung keyboard agad. Dito yung kanyang baligtad na quick user guide. Then dito, so nandito yung kanyang cord, USB-C cord, yung pantanggal ng mga keycaps, so hindi ko alam gamitin kasi hindi ko pa na-try yan, and yung kanyang, syempre yung kanyang dongle. So ito yung keyboard, yan. So ito yung color na pinili ko. So may yellow and red switch, brown and black, pero ang pinili ko is red. Ito para marinig nyo. So yan. Maganda pala dito is meron na siyang pre-mod na PCB foam plus silicone case dampener. Kaya kung narinig nyo yung sound kanina, yun o. Tapos mabigat din siya. Ngayon next naman natin tong Gamer X2 Type-C. So actually ang bibiling ko dapat yung X3, yung pinakabagong labas ng Gamer. May i-review kasi tayong phone mga kaboom na pang malupitan talaga. Kaya napabili ako ng X2. Pero may built-in fans na kasi yung i-review natin. Kaya ang binili ko lang is yung X2. So open natin. So ayan, may sariling lalagyan. So medyo late na tayo mag-upload ng X2 kasi medyo matagal na to. Pero better late than never, di ba? So open natin. So ayan, nandito yung kanyang mga accessories. So hindi ko pa to na-open actually. So open natin. So ayan, yung guide. Quick user manual. Sticker. Hindi ko alam saan natin kakabit to. So warranty card. Sa tingin ko. Then mga extra analog thumbsticks na pwede nating pampalit para sa analog ng Gamer. Tanggalin na natin. So ito yung tsura ng Gamer. So magaan lang actually. So
So yung type C niya is nagagalaw actually. Ayan, oh, nagagalaw. So na-extend din siya. So in case na mahaba yung phone nyo is kayang-kaya. So actually meron din ako ditong Gamer T4 Pro. So ayan. So mas mabigat to. Tama, mas mabigat to. Pero kaya ako bumili is parang nakakapagod or na, mabigat actually na may nakalagay lagi dito na phone. Ayan. Kaya preferred ko na yung screen is nandito na mismo. Saka mas madali dalin. So try natin sa Mi 10T. Next naman natin mga kabumis itong Razer Barracuda X. So wireless din. So nakita niyo na yung ginagawa kong setup ngayon, puro wireless. So mga budget keyboard, budget mouse, and budget headset lang muna yung kinukuha natin. So next time siguro doon na lang tayo bibili ng mga pang malupitan na mga ganito. So open na natin. So actually in-open ko na to. Dito ako pinaka na-excite kasi syempre headset. Dito yung kanyang manual. Baligtad yung pagkakalagay ko, no? Napaghalataan. And, nandito na rin agad yung headset. Stickers. So, ito hindi ko expect mga kaboom, no? So, napakadami niyang laman. So, isa-isahin natin. So, una is nandito yung kanyang USB-A to USB Type-C na cord. So, pang-charge. Next is nandito yung kanyang 3.5mm na jack in case na gusto nyo mag-wired. So nandito rin yung kanyang USB-C na dongle. Pwede nyo ikabit to sa smartphone, pwede sa PC, sa laptop, sa Switch, sa PS5, PS4. Pero sa Xbox is kailangan nyo yung 3.5mm na jack. And lastly, nandito yung kanyang USB-C cord extender. So in case na gusto nyo ikabit tong USB-C, tapos gusto nyong ikabit to ng medyo malayuan, is good news, meron kayong extender. Siyempre, open na natin yung headset. Okay, so ito. Sabi ko nga kanina, medyo wala pa ako masyadong idea sa mga ganito. Ngayon lang ako nag-upgrade sa PC natin. So yan, malambot naman. So lahat ng gamit ko dati kasi wired. Wired yung mouse, keyboard, and yung headset ko is Fantech na wired. Pero ngayon, nag-start na ako na mag-wireless para may konting setup na tayo. Next time siguro ipapakita ko sa inyo. So itong next natin mga kaboom, hindi ko siya exactly binili sa Data Blitz, pero kakabili ko lang din ito and gusto ko lang isabay na sa video in case na merong may kailangan sa inyo. So ito, hindi ko binili para sa PC. Ito is binili ko para dun sa Predator laptop kasi laging umiinit. So ito is Opolar laptop cooler, vacuum cooler siya. Model natin is LC06. So actually pag open is wala nang laman kasi ito na siya. So ginagamit ko siya. So padinig ko na lang sa inyo. So ikakabit ko lang to ngayon sa power bank, pero pag may laptop kayo ikinakabit to mismo sa USB, pero pwede rin na may kabit to sa power bank or i-direct nyo sa outlet. So ito, yung bunganga niya, yung bibig niya, is ikakabit niyo to dun sa mga air vents ng laptop ninyo. Kumbaga, hihigupin niya yung hangin, then lalabas dito para mabilis yung pagbuga. So ito, parinig ko sa inyo. So hindi ba, parang jet, parang ang ingay. So hinihigop niya dito yung hangin para yung init ng laptop is ibubuga niya agad palabas. Yan. So far, effective siya sa akin. So kung may gusto sa inyo, pwede natin itong gawa ng review. Actually, individually, pwede natin gawa ng review. Depende kung ano yung pinaka gusto ninyo. Pero ngayon, gusto ko lang ipasilip sa inyo yung mga pinagbibili natin. So meron siyang iba't ibang mga sizes, depende kung malaki or maliit yung laptop ninyo. Kaya siguradong kakasyan sa mga air vents ng laptop ninyo. So yun lang mga kaboom, sana nagustuhan nyo yung video natin ngayon. So ngayon lang ako nag-upload ng gantong klaseng type of content. And kung nagustuhan nyo yung gantong klaseng video, don't forget to like, comment, and subscribe.
Ingat kayo palagi at maraming salamat. Oh, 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 oh